Kaya pagka daw may tattoo, may symbol. Ano symbol ng tattoo mo? Ano Ginagawa ba yung mo. nakaukit dyan? Ginagawa mo. Butterfly? Siguro yung asawa mo hindi makakapagloko sa'yo, no? Pag ina-pair ka mo. Ah, wala asawa? Oh, available pa pala to. Oh. May 3 anak. Ay, plus 3 ka agad, oh. Hindi ka lang masisira. Ha? Ibawi yan, eh. Tayo. Wala. Daming buko, oh. Nasa 5,000. May laman? Baba, baka yung mukha ko matamaan niya. Babala, sabi ko baba. Pero naghahanap ka pati kung sakali. Hindi na. Baka gusto mo pa, ihanap kita. 38 pa lang yan, 38. Ay, ikaw. Ah, 46. Mukha kang 44 lang, te. Marami pa. Ano?